is her passion, and she is dreaming to be a vlogger. Halang rito di. What? Halang ibutang sa simod. Ana? No? Halang kayo. Kung ibutang sa imong simod, buasan mo ibutang cellphone. Cellphone? Oh, I left sige it. bilhin nimo sa kubeta. I left it into the cubeta. Kwa ato. No, the cellphone is there, Oh, right in front of you. okay, we. Wala gini dili lagi ni akong kuandar eh. Wallpaper. Ato na palitan mo. Bitaw. Nobody wallpaper that in your cellphone, ha? Putol-putol English yatay. Ay sa guys, ako sa tong limpyuhan tong gamit dito sa kuan guys. Aray ko. Wait lang guys, mabalik lang na. Sakit very much. Piang-piang na tani guys. Thank you guys. 5 viewers support my life. Thank you guys. Limpyuhan sa to na ako guys. Tapoy may excuse ako ninyo guys. Ayan guys, so limpyuhan sa na ako to. Ayan ha. Ayan. Adit raman. Ay ni labay ning tap diri sa kuan diha galon-galon de. Kay mo na akong pangbabad sa kuan. Namiss ko yung ulan. Ha? Daw, namiss ko nga maligo sa ulan. Oo. Namiss ko nga yung ulan eh. Gawin ko muna yung kalamansi. Sana madadagdagan yung